Pinoy Bus Driver TV. Pugsito tayo. Dito naman tayo sa Calbayog Summer. Hanggang Calbayog na tayo, wala tayong pasayro na. Dalawa na lang, paliti. Kaya transfer na sa isang bus. Dito tayo nakaparking sa gilid ng kainan. Pugsito tayo. Ito. Maglinis tayo dito sa kwarto. Sa kwarto ng 1 and 2, 3. Victoria Court. Linisin natin yan. Sa ayos. Madumi na may usit. Kaya linisin natin. Tulungan natin ito sa likod ng bus. Yan. Kunti na o. So may usit na dami na o. Usit tayo nga dami na. Madamo ng basura. Sa ilalim ng tulugan. Sa ilalim ng tulugan, dami ng basura. Usit tayong. Dami basura yan. Oh. Usit tayong. Takol basura, takol. Kaya nakakaubo ang ano nito. Likabok. Ito ang dahilan sa ubo. Pugsito tayo. Kaya linisin natin. Yun yung bukas sa likod. 1915 galing Urmukan, nalutaw rin kasi nga 15 lang masakero. Lipat nila. Ngaris o. Tagabuhol. Dating pitang ko yan, Mr. Ngaris. Yan o, naka-blow ng pantalon. Yan yung banya. Piyang liti. Sura. Usin ka tayo eh. Dami rin barya. Diyan o. Usin. Mga barya na nahulog to. Bayad sa paglinis. Dami ka buset. Kaya mo na tayo paglinis. Yan ang 51-31. Ngayon lang yata ang katawid. Hapon na. Kasabay natin yan kahapon. Tayo, kaya na pa dumating ito. Alas 9. Alas 10 yata yun. Alas 10. Alas 10 ng umaga. Ayan si Mr. Miaris. Ban. Miaris na matangkad. Kaya
Ayan, so muna ito tayo. Nilinis ko muna yung kwarto. Kung siya tayo. Ay, madumi. Yan ang driver sa 1915. Si Ilonggo, taga Iloilo Haro. Kung siya tayo. 1912. Ayan, ang panabaw ng kapusit. Yung 1742. Ordinary. Ayan si Dodong Miaris, taga dating Petrangco Boys yan. Kung siya tayo. Mandi siya lang dala yan. Vlog yan. Kung siya tayo, wala magawa. Si Ambulance Boy palang may nila eh. Si Ambulance Boy. Paika-ik na, Naner! Yan si Ambulance Boy. Ganyan ang resulta na hindi pa magkatiro sa kabuboyo. Hindi magkatiro sa kabuboyo, mahiya na katawan. Kung siya tayo. Si Ambulance. Ambulance Boy yan. Ang tawagin. Pangretero na ang takbo may kapusit. Wala naman mangyayari, di ba? Wala rin eh, walang reward. Sigurado na natin ang basahan. Dumi yung kapusit ko. Oh. Basahan sa tubig. Kapusit na tayo. Kapusit. Oh. Grabe dumi yung kapusit na tayo. Oh. Kapusit na tayo. Yalis na. Yan ang kapusit. Okay sa ruwan na yan. Pinaglalagyan ko na natin para di makapasok yung malikabok. Yan o, mabutas sa yan tutoriliwan ng upuan. Hindi makapasok yung malikabok din o. Hindi kasi makapasok yung ano. Lagyan ko ng mga tip.